tunay siya. O, sabaw yan. Halloween party. Ayun po mga kaparanggisan, balik punta kami ng palengke ni Mrs. para bumili kami ng ulam. Ulam namin ngayong banggabihan. Yung bagong ligo. Si Mrs. na nakaligo na rin. Ayun, at di ko alam kung ano yung mapili namin na ulam doon. At pasensya na may tugtog, siguro papatungan na naman natin to ng tugtog na hindi copyright. Ayan, let's go! Yung mga palengke. Ha? Huwag ka na? Huwag ka na muna. Huwag ka na muna. Na naghanap kami ng ulam. Ang sana, baka magkano yan. Meron. Pwede ka. Ha? Trick on trick. Balot. 10 o 10. Balot. 25 din pala. Balot. 25 din pala. Organic. Gusto ko fishball? Quick. Huh? Fishball oh. Bugo. Ha? Ano? Oh, boleh kena pan? Ano? Ha? Sana yan? Sana yan? Halloween party. Ay, sorry. Ha? Ano na? Ha? Mga costume. Halloween party. Charles Noah, number 5. Ay, number 6 and number 5. Ayun, at pili kami ng cord ng ano. Magkano ito yung ano? Sa Android. Sige po. Yung sa gamit sa power bank. Ilang watts po yan? Kasayangan po yung mga ganito lang, 2.4, Yung mataas na. Ano sila? Walang matrayan. Sabay gumagana naman siguro ito, no? Okay na. Para sa Binadali din ang komisyon ng natupasang botos at sa kapitan ng mga taga-PPWH at mga mababatas. may mga ano, Halloween party. Kasi iba 2.1.
kasama natin si Baby Tama ng Number 18, 19, 20, 21, 22. Number 18, si Mikey Bayani. Number 19, Jonathan Fabre. Number 20, Jonah Maria. Number 21, Jaira David. And number 22, George! Uy, balon! Ivana. Aray mo! So number 23, si Amara. Amara. Okay, ito is number 18, 19, 20, 21, 22, and 23. Okay, next group. Thank you po. Next group. Number 24, 25, 26, 27, 28. 29. Ha? Walang bigas doon? Ito ba bigas? Dinurado mo na. Dinurado. 50 lang. O sige na. Asmin. Wala. Wala. Wala po, kuya. Wala po. Pakibilang daw mo. Ayan. Huwag na. Dito muna. Ihaw na lang. Kung magluto kasi mga damit na eh. Mga damit, mga ngamoy yan.
Dito, kaya mo? O doon na lang. Marami mo bili dito. Ano? Ito ba lang ah? Ito lang pinapaisip. Pwede rin yan. Pwede chicken. Ano? Ha? Want to nice? Oh, sabaw yan. Kaya mo. Nagluto na lang kami. Sarap yun. Ito na eh. Wala pa na bebe. Dalawa pa. Sige na, Nay. Kukuha na lang kami dito. Haluan ko niyan. One. Po? Oh, sige na. Ganoon ko ito ng masarap ha? Dalawa nito. Salamat. Yan lang muna. Sige na, okay na yan. Oh. Sige na. Yung sandal mo kaso. Kamatis, masarap niyan. Kamatis sa kalamansi. May pinagat ka? Wala. Kamay. Sarap niyan, kamatis sa ano. Kalamansi. Ang asin. Kalmot na eh. Hindi naman ako. Hindi man. Ang bangus. Delis. Ay mga kaparing Jason, at dito kami sa bahay ni Bayaw. Bali, kabili na kami ng isda at lalagain ko sa dagat na isda. Time check natin ay 7:59. So, magsasain muna. Rice cooker. Magluluto ng isda. Kalamansi yung isasabaw ko. Yung pang-asim sa sabaw. Sarap niyan. Walang malaki. Sarap lang ulam namin ngayon. Dios haría en
Napakasarap ng ulam namin ngayon. Sige na. Ano? Sarap ng ulam. Sabaw. Sabaw kami. Sa dagat. Luya. Tapos kamatis. Lagyan natin ng kamatis. Using the Play app from Google on Android, Spotify will start your morning with a perfect soundtrack to wake up to. Or hear again and again every time Tubig you mo. listen to it. Tap the popular Ha? I-download na ninyo ang mga favorite playlists and listen offline para pagaya na ang good vibes from take-off at paglan. Maunang sound trip na wala limit ng Spotify playlist. Upgrade na. Ito na sabaw. Wala. Sigurado ka? Ang sarap ang iyong mga mata isa. Yan, sinaing. Yan din yung ano, ulam namin. Miss, nagkukusot. At lalagyan ko na ang dahon ng sili. Kalamansi. Para maiba naman, lagi na lang manok o baboy. Sa dagat naman.
Dahil gusto mo Ayan, tapos na akong magluto. Luto na yung ulam. At yung sinaing ay luto na rin. Jam session para Yan. madubang na sa cute at ang inyong favorite tracks. This time, Ulam. everyone gets to play their go-to songs and more. Why ma-OP sa Wow. Jam kay Fermi Sound Trip no why limit ang Spotify. May daon ng sili yan. So start the jam session now on Spotify. Ayun na. Kain na. Kain. Ang ulam namin, niluto ko. Wow. Sabaw. Walang serving spoon na malaki. Lagayan itong ano. Kain po tayo. Basahan na lang. Ilang plato? Yan po. Ito yung ano eh, flying fish. Tapos may, di ko alam paano pangalan nito. Buraw ata yan. Walang sili, dahon lang yung nilagay ko. Halip mo na yun dito para mainit. Ito mo na lang kasi yan. Tapos kung malagyan mo na lang ng sabaw, higupan natin. Dito mo na lang yan. Halo mo na yun dito. Hindi mo sa budget simbahan mo. Kain po, kain. Sarap. Malasa talaga pagkalamansi yung sabaw. Parang bangus ba? Ito malinis to? Kain po.
Nalimutan sa pangalan nito eh. Ba pa sa espada? Mataba ito eh. Ayan po, at tapos na kaming kumain. Napakasarap ng ulam. Lasang-lasa yung ano, lasang-lasa yung kalamansi. Sarap. Wala naman. Puro higa. Walang papawis. Ano ma? Ma? Sarap? Nantok. Nantok pa. Ay, tulog na. Makakain mo lang. Grabe nga. At bukas, ay maya matulog na kami. Wala pa nga si Bayaw. Hintay mga namin si Bayaw. Pag matulog kasi kakain din yun. Nagluto nga ako dito sa busa kay Mrs. Sabel, yung kapatid nila. Dito na kumain. At bukas, anong oras tayo pupunta dun, ma? Ma? Mi? Anong oras tayo pupunta? Ha? Alas? Wala ma. Baka alas 6 punta na po kami ng PGLs. Kaya po, sige na. Wala na akong masabi na eh. Ayan, let's go.